This is St. Clare College, headed by its chairman and president, Dr. Clarita G. Adelam, and duly recognized by the government, with the following recognition, accreditation and awards. Bureau of Immigration Accreditation, to accept foreign students. Approved accreditation to accept foreign students. AAFS number RADJR 2012-048. Commission on Higher Education. Bachelor of Arts in Political Science. GR number 108, Series of 2000. Bachelor of Secondary Education major in English and Mathematics. GR number 007, Series of 2001. Bachelor of Elementary Education. GR number 008, Series of 2001. Bachelor of Science in Computer Science. GR number 005, Series of 2002. Bachelor of Science in Business Administration major in Management. GR number 013, Series of 2002. Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management. GR number 063, Series of 2011. Bachelor of Science in Tourism Management. GR number 038, Series of 2015. Department of Education. Senior High School Program. GP number SHS0258, Series of 2015. Track, Academic. Strand, Accountancy, Business and Management, Humanities and Social Sciences. GP number SHS0258, Series of 2015. Track, Arts and Design. GP number SHS0258, Series of 2015. Track, Sports Track. GP number SHS0258, Series of 2015. Track, TechVoc. Strand, Information Communication and Technology, Computer Programming and Animation. GP number SHS0258, Series of 2015. Track, TechVoc. Strand, Home Economics, Food and Beverage Services, Bread and Pastry Production, Housekeeping, Tour Guiding Services, Travel Services, Caregiving. GP number SHS0258, Series of 2015. Department of Education. Complete Nursery Kindergarten Course. GR number P047, Series of 2002. Complete Elementary Course. GR number E024, Series of 2002. Complete Secondary Course. GR number S05, Series of 2005. Technical Education and Skills Development Authority. Programming NC4. Computer Technicians. Data Encoder. Computer Hardware Servicing. Hotel and Restaurant Servicing. Housekeeping NC2. Commercial Cooking NC2. Food and Beverages Services NC2. Bartending NC2. Baking and Pastry Production. Travel Services NC2. Front Office Services NC2. Tour Guiding Services NC2. Caregiver NC2. Call Center Agent NC2. Medical Transcription NC2. Household Services NC2. Emergency Medical Technician. AXQ accredited. Level 2 accreditation. Association of Christian Schools, Colleges and Universities. Royal Institution, Singapore. RIAEIO, 201700027. Award of Distinction FAPSA. Federation of Associations of Private Schools and Administrators. Award of Distinction Caprice. Caloocan Association of Private Schools. Acer Academy Platinum Member. Platinum Award Acer Academy. PBAD League Champion. 2019 PBAD League Foundation Cup Champion. This is St. Clare College, the leading edge in online education system and School of Life Skills. Now, signing on. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
just one voice we raise your name. Oh, hail our dear St. Clare, inspired by your dreams and aspirations, and goals for all humanity. We lift our voices, raise your banner, proclaim your cause on high. For your achievements and goals are a light to our path, the soul of all wisdom, and you're a model to us, those in need of your light, the hand in the Master's touch. Hope of the future lies in our hand, to greet tomorrow's dream. We just one voice, we raise your name. Oh, hail our dear St. Clare, inspired by your dreams and aspirations, and goals for all humanity. We lift our voices, raise your banner, proclaim your cause on high. For your achievements and goals are a light to our path, the soul of all wisdom, and you're a model to us, those in need of your light, the hand in the Master's touch. Oh, Hesita, Mamata. Oh, St. Clare. Oh, hail our dear St. Clare. St. Clare College Vision and Mission. Vision: to become the leading institution for professional development, and the first and foremost provider of quality, affordable, and sustainable development education. Mission: to provide quality and excellent global education for the total development of a responsible, innovative, skillful and professional global workforce, whose values and dignity are beyond far. St. Clare College Core Values. St. Clare College aims to foster distinction and excellence in all the endeavors of the school community members. All stakeholders are envisioned to be imbued with enduring core values, which define and shape the central beliefs and character of every genuine Clarion student, employee and administrator, within and beyond the premises of the academic institution. Hereafter are the core values of St. Clare College. Star that shines. All members of the school community are encouraged to extremely remarkable standards in attaining excellence in every aspect of life, making them role models who possess values and character that are worth emulating. Truthfulness. Truthfulness is characterized by embracing honesty in thoughts, words, and deeds of all concerned individuals who are part of the school community. Compassion. Selflessness and genuine character for others, and instilled in Clarions through constant exposure to various academic, extracurricular, and co-curricular activities that will bring out their compassionate attitude. Love. Love for oneself, for others, and for noble causes are pivotal in cultivating a well-rounded individual, who embodies unwavering desire and sustained commitment in every undertaking.
Amiability. Displaying a friendly disposition and pleasant attitude towards other people inspires positive rapport and desirable outcomes. Righteousness. All concerned members are expected to uphold the ideals and moral principles of the institution, as a reflection of their integrity and dignity. Ever loyal. Remaining steadfast to the ideals and the good name of the institution is a desirable impression, ingrained in the minds and hearts of all the members of the school community. The St. Clare College hereby declares the following principles. The college shall contribute to the realization of sustainable development goals. The college shall promote quality and excellence, access and equity, efficiency and effectiveness, and relevant and responsive education. The college shall help accelerate the socio-economic development of the National Capital Region and the entire country by making college education affordable and accessible. Qualities of a St. Clare College graduate. Intellectual creativity, critical thinking and innovativeness. Graduates can use their imagination, as well as their national thinking, abilities, and innovation, in order to adopt and adjust to the changing needs of the time, both nationally and globally. Effective communication. Graduates are proficient and skillful in the 4 areas of communication: reading, writing, listening and speaking. They can use these skills in solving problems and articulating their thoughts when engaging people in various situations. Leadership effectiveness and managerial skills. Graduates are developed to become the best professionals in their respective specialization by exploring leadership competencies, managerial skills and technical know-how. Sense of nationalism and global responsiveness. Graduates are nationalists and respect the values of global citizenship. Personal and professional ethical standard of excellence. Graduates demonstrate desirable strength of character and attitudes in their personal and professional endeavors. Quality service and collaboration. Graduates exemplify the potentialities of an efficient, responsible, and well-rounded professional committed to quality service, honest toil and collaboration. Adeptness in the use of information and communications technology and modern facilities. Graduates are skillful and knowledgeable in the use of digital learning devices, facilities, including technical and numerical skills. Community engagement. Graduates assure an active role in organizing projects, programs, and activities to help and advance the interests and welfare of the people in their respective communities. Passionate to perpetual learning. Graduates are committed to continuously advance their knowledge and technical skills in order to keep themselves abreast to the needs and challenges of their professions, both nationally and globally. Strong sense of spiritual and moral values. Graduates are morally and spiritually upright in their day-to-day undertaking.
bida, bida solusyon. I-sanitize ang katawan at buong bahay para you can be the bida solusyon. Simulan sa bahay, maging malinis, 'cause together we can all be the bida solusyon. Bida solusyon. Bida solusyon.
Magandang hapon po sa lahat. Kamusta po kayo? Magandang hapon po sa lahat. Naririnig niyo po ba ako? Okay ba ako, Marlon? Sounds? Yes po, Ate Au, okay po. Okay, thank you very much, Marlon. 2:10 na po ngayon at unti-unti pa rin po natin pinapapasok ang ating mga participants. So bigyan po natin kahit 1 minute pa para makapag-start ako. Hello? Okay. Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa COVID-19 Town Hall, Pediatric A3 Vaccination a Town Hall for Parents and Guardians. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pero sa nakikita ko po nagchat-chat, hindi lamang po mga magulang or guardians ang nandito, kasama na rin po ang mga nasa eskwelahan. Mayroon pong nasa elementary at nasa high school. Magandang hapon po sa ating mga kapartners sa DepEd. At bago po tayo mag-umpisa, inihiling ko po na sana'y samahan niyo kami sa isang panalangin. Dear God, we glorify you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them. Thank you to meet and share our knowledge and time with one another virtually. May you send forth your divine wisdom to our speakers as they impart effectively their God-given gift to all of us. May they be blessed as they continue to share their expertise to the people who needs them. Bless the participants as well, so that they would be able to obtain vital information from this activity. May you send forth your Holy Spirit so that after this webinar, we may share what we learned in the spirit of your love, and especially during these trying times. May we be able to bring glory to your word in everything that we do. Amen. Amen. Maraming salamat po sa inyo. Nakakatuwa po. Marapit na po tayo maging 2,000 na participants dito sa webinar na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, naririto po yung ilang house rules na babasahin ko. So please keep your audio and video disabled so we can prevent unnecessary disruptions during the program.
Refrain from flooding the chat box with irrelevant messages, either para sa lahat or privately. At yung pangatlo po, use the chat box of Zoom for questions. There will be an open forum section at the end of the program na kung saan masasagot po ang mga katanungan nyo. Pagkatapos po nito, makikita nyo po ang attendance link. So ipakita natin ang attendance link. Okay, I think ito po yung attendance link na nilagay na rin po sa ating chat box. Inaasahan po namin na yung 2,665 na participants ay makakapunta dun po sa chat box. Click nyo lang po itong link na to. At nasa ganon, may ilagay nyo yung pangalan nyo at kung anong organization kayo or saan kayo nakatira para ma-acknowledge namin po kayo mamaya. Okay? So karamihan po ay mga nasa school, elementary at high school kasi nga po ang mga babakunahan ay from ages 12 to 17. Okay. So yan po yung attendance link. Sana po lahat tayo ay makapirma dito. Magandang hapon po. Ako po si Aurora Banda Alfonso ng Health Promotion Bureau. Isa po akong Health Education and Promotion Officer. So mahapon po ito, ang mga speakers po natin ay ang mga sumusunod. Ang opening message po ay bibigay ni Undersecretary Maria Rosario Silverhere. Ang COVID-19 vaccination for pediatric population and comorbidities included in Pediatric A3 ay ibibigay or i-discuss si Dr. Jose Gerald Belimac. Ang vaccination process naman po ay ipapaliwanag or i-explain sa atin ni Dr. Keisha Lorraine Rosario. Ang adverse event following immunization, COVID-19 vaccination ay i-discuss din po sa atin ang kasamahan po sa TOH na si Dr. Gabriel Barlongan. Matapos pa mga inputs na ito or discussions na ito, ay magkakaroon po tayo ng live Q&A na ipoprocess po natin, ipapacilitate ko. At ang closing message po ay bibigay ni Dr. Beverly Ho, ang aking director sa Health Promotion Bureau at director din po ng Disease Prevention and Control. So, mag-start na po tayo. Ready na po ba? Meron na po tayong 2,247 na participants. So, sana po handa na tayong makinig sa opening message ni Undersecretary Maria Rosario Silverhere. Ma'am? Magandang hapon po sa lahat na kasama natin sa Town Hall ngayong hapon na ito. Kami po ay nagagalak sa inyong pagdalo para ating mapag-usapan ang mga paghahanda patungkol sa pagbabakuna ng mga batang may edad 12 to 17 years old laban sa COVID-19. Una sa lahat, nais ko pong pasalamatan ang ating pong mga speakers na magbibigay ng mahahalagang impormasyon tulad ng safety and efficacy ng bakuna laban sa COVID-19, sino-sino ang unang dapat mabakunahan, ano ang proseso ng pagbabakuna, mga inaasahang side effects, at mga dapat gawin sakaling may adverse events matapos na mabakunahan. Sila upang tumugon sa inyong mga tanong tungkol sa pagbabakunang ito. Maraming salamat din po sa ating mga magulang at guardian sa paglalaan ng inyong oras sa pulong na ito. Napakahalaga po ng inyong papel upang maproteksyonan ang inyong mga anak laban sa pandemya ng COVID-19. Bagamat karamihan sa mga kaso ng COVID-19 ay nasa adult population, maaari pa rin pong ma-infect ng virus at tuluyang magkasakit ang ating mga anak. May mga naitatala na po tayong mga kaso ng COVID-19 sa ating pediatric population. Maaari din po sila makapanghawa sa ibang miyembro ng pamilya na maaring manganib ang buhay, lalo na po sa mga lolo at lola na hindi pa po bakunado. Tulad ng pagbabakuna sa adult population, ang pagbabakuna sa mga batang 12 to 17 years old ay nirerekomenda ng mga eksperto upang maproteksyonan sila laban sa severe COVID-19. Nagsimula na po ng pagbabakuna ng pediatric population ng ibang bansa at ito po ay napatunayang mabisang paraan para mabawasan ang maaring maging komplikasyon
dulot ng COVID-19. Inaasahan po namin ang inyong pakikiisa sa hakbang at gawain na ito. Maaari niyo pong itanong sa inyong mga healthcare providers ang schedule ng pagbabakuna ng inyong mga anak. Kumpletuhin ang bakuna para sa sapat na proteksyon. Higit sa lahat, mahalaga din pong ipaalam sa inyong mga anak kung ano ang mga inaasahang gagawin sa kanila sa pagbabakuna na ipapaliwanag po ngayong hapon na ito at ng inyong mga healthcare providers. Iniimbitahan ko po kayo na makinig sa ating mga eksperto at magtanong po ng inyong mga concerns nang sa gayon maipaliwanag at maiparating nyo sa ibang mga magulang ang kahalagahan ng bakunang ito at mahikayat din po sila na mapabakunahan ang kanilang mga anak. Sa sama-sama po nating pagkilos, kaya po nating labanan ang pandemyang ito. Muli, maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat, Yusek Bahere. Nakikiusap lamang po ako na hintunan natin ang pagsisend ng chat messages para mapalabas po namin yung attendance link. So, hinto na po natin yung pagsisay na good afternoon at saka nandito na po kami. So, good afternoon po sa lahat. Yan na po hintayin po natin. Wala na muna po mag-chat para mailagay namin yung attendance link. Thank you very much po. Wala na po mag-chat. Okay. Mamaya po, pwede po kayong maglagay ng questions nyo dun sa Q&A box po. Okay. So, ihinto muna po natin yung pag-chat dun sa chat box para mailagay namin yung attendance link. Dun po kayo maglagay ng hello, yung pangalan nyo, at nang sa ganon, makilala namin kung sino-sino po ang nandito sa webinar na ito. Hinto muna po tayo ng pag-chat. Thank you po. Ayan, lumabas na po yung attendance sheet. Meron pa rin po. Stop po nang pag-chat. Okay. Mag-uumpisa na po tayo ng pagdidiscuss. Again, I am inviting everyone to please listen para nang sa ganun maintindihan natin lahat ng mangyayari sa vaccination ng ating 12 to 17. At ang unang-una po magbibigay sa atin ng information or ng lecture ay si Dr. Jose Gerard Belimac, Medical Specialist 4 at Lead Policy Division ng Disease Prevention and Control Bureau ng Department of Health. Ang i-discuss po niya ay COVID-19 vaccination for pediatric population and comorbidities included in Pediatric A3. Magandang hapon, Dr. Belimac. Magandang hapon, Ma'am Au. Aayusin ko lang po ang aking slide. Yes, sir. Okay lang. Pull Yes, out sir. Sige. slide. Please po, pakihinto na po yung pagbibigay niyo ng messages sa chat box para mailagay namin ang attendance link. Yan. Hello, Doc. Kamusta na? Nandyan na po ba yung aking presentation? Wala pa rin, ano? Wala pa rin, Doc. Ayan, nag-umpisa na mag-sharing, Doc. Wala. Okay na tayo, Ma'am Au? Wala pa rin po ako nakikita, Okay na siguro. Doc. Double click. Ayan. Meron na pong DOH logo. Paki-advise na lang, Ma'am Au, kung ako ay okay sa aking slide. Okay. Okay, Ang Doc. Nakita yung ko. slide ko. Okay, so magandang hapon. Yeah. Magandang hapon po sa lahat at maraming pong salamat sa inyong pong pagdalo sa ating town hall meeting tungkol sa COVID-19 vaccination para sa ating mga kabataan na may edad 12 hanggang 17 taong gulang na classified as pediatric A3 or yung mga kabataang merong comorbidities, no? And ito po ang aking presentation, really just sharing with you the context and the rationale of providing COVID-19 vaccines to this age group. So before we start, I would just like to share with you some important facts
on why we need to protect our children from COVID-19. So based on the information that we got from the facilities po, sa kasalukuyan po as of reported date, almost 10% or hindi lumalagpas ng 10% po ng mga COVID cases natin ay those children and adolescents, no? And the primary presentation of adolescents and children with COVID-19 is similar to flu, no? They will present with flu-like illness and with fever and cough as the most common symptoms. So these symptoms here are a bit tricky because as parents, you may just misinterpret this na this is just common colds and fever. But in fact, these are already symptoms of respiratory symptoms of COVID-19. No? And most cases of COVID-19 among children and adolescents are mild, but some of them may have severe and critical manifestations also, including itong tinatawag na ng ating mga specialists na MIS-C, no, or multi-system inflammatory syndrome in children. And our experts would believe that children and adolescents with coexisting illness or medical comorbidities are at higher risk for severe COVID-19 disease based na rin sa kanilang mga experiences in the hospital and also from global information and research. More so, in the data that we have from Department of Health, it suggests that children with pre-existing conditions are 1.8 times more likely to have severe COVID-19 infection and or require intensive care. And children with pre-existing conditions are 2.8 times more likely to die from COVID-19 infection. And so this really is a concern for all of us, no? Especially the parents who are here today, that children are not really spared from the severe effects of COVID-19 infection. And some of you, baka narinig nyo na rin lahat that there are only 2 vaccines so far now that are issued emergency use authorization, which could be used also for the children and adolescents, no? Specifically, these vaccines are Moderna and BioNTech, no? Pfizer-BioNTech. So for Moderna, the emergency use authorization was issued last September 3, and for Pfizer-BioNTech, the authorization was issued last May 18. Both of them were issued EUA just this year. So in this slide, I think this slide was parang kinuha ito na sa mga datos ng ibang bansa based on a special research that was done by the authors below na nakikita nyo naman. And please focus your attention on the third bullet because yung unang dalawang items dito, ito na yung sinasabi natin na that the COVID-19 infection among pediatric patients with comorbidities will really have higher risk of severe COVID-19. But on the third bullet, you will see that the obesity was reported to be the most common pre-existing condition in this study. And children who are obese are almost three times more likely, triple the likelihood to develop severe COVID-19 infection. The data from our hospitals then were gathered by our partners. And in this slide, you will see that these are the cases of confirmed COVID-19 infection among hospitalized children. The data here reflected are
are coming from the National Center, the National Children Hospital, PCMC, PGH, Dr. Rodriguez Hospital, East Avenue Medical Center, San Lazaro Hospital, and Zamboanga City Medical Center. And ito yung mga categories of comorbidities that are seen among hospitalized children with COVID-19. No? So later on in my slide, there will be some examples, common examples of these categories of comorbidities of hospitalized children. But specifically, you will see that the comorbidities in these children include HEMA conditions, onco conditions, neurodevelopmental conditions, renal conditions, gastro, cardiac, and also immunodeficiency syndrome. So the question is the COVID-19 vaccine really safe and efficacious in this age group of 12 to 17 years old? No? You will see here that the US Centers for Disease Control, tuloy-tuloy pa rin po yung kanilang pag-aaral. No? So they're still on the phase 3 of clinical trial. However, medyo patapos na rin naman na sila. And what they saw in the clinical trial is for 12 to 17 years old, the vaccine showed acceptable safety and efficacy profile of this age group. Paano po nila nalaman? Based on their monitoring, so far of the children po, nabigyan ng treatment arm or yung nabigyan ng bakuna mismo, wala pa ho silang na-detect na COVID-19, no? But there were 4 cases of COVID-19 seen in the children who received the placebo. And so far, that's for the efficacy of part of the vaccine. But for the safety part of the vaccine, according to this information, there's no serious adverse effect that have followed immunization. So much so that the US Centers for Disease Control still recommend giving COVID-19 vaccine to this age group because according to them, mas marami pa rin po naman na kaso ng COVID-19, mas marami pa yon kumpara po sa mga kaso na inanticipate ng mga US experts na mag-develop ng myocarditis. No? So I'm introducing the term myocarditis at I am informed by our organizer that a significant number of the participants here in this call are also healthcare workers. But let me just share with you what myocarditis and pericarditis are. No? Yung myocarditis and pericarditis po, nangangahulugan po na mayroong pamamaga na nangyari sa puso, no? Sa puso mismo. And for pericarditis, yun kasi meron kasi yung parang binabalot kasi yan ng parang plastic, no? At yan po ang pericarditis. Yan po ang pericardium na siya po ay pwede rin pong mamaga at yan po ay pericarditis naman. At according sa US CDC report, meron po silang napansin na tumataas po yung mga kaso ng mga merong nagkakaroon ng myocarditis at pericarditis pagkatapos pong nagsimula sila ng mRNA COVID-19 vaccination, particularly in adolescents and young adults, no? But pero doon sa kanilang pag-follow up ng mga nagkaroon ng myocarditis at pericarditis na to, kadalasan sa kanila or if not all, in most cases, itong mga pasyenteng nagkaroon ng myocarditis at pericarditis na pumunta po sa hospital at nag-seek ng medical attention, they have responded well naman po on the medications that were prescribed and also the rest
no? Ang pagpapahinga na nirerekomenda ng mga doktor doon sa US, no? And they had prompt or mabilis po ang pag-recover ng mga kabataang ito na mayroong kaso ng myocarditis at pericarditis, no? And itong kaso ng myocarditis at pericarditis naman po ay predominantly occurring or mas nangyayari po siya sa mga lalaking adolescents at young adults, mga 16 years of age, no? And kadalasan sa mga simptoma or yung pag-develop ng myocarditis at pericarditis ay nangyayari within several days after COVID-19 vaccination and mostly after the second dose of the vaccine, not immediately after the first dose, no? And sa kasalukuyan, yung CDC, US CDC ay tuloy-tuloy pa rin po ang pag-i-investigate ng mga report or mga kaso ng myocarditis at pericarditis following COVID-19 vaccination, specifically mRNA COVID-19 vaccination sa US. No? So thus, the CDC continues po to recommend COVID-19 vaccination for everyone 12 years of age and older, given that the greater risk of other serious complications kasi is offset, or ibig sabihin yan, mas matimbang pa rin yung epekto ng positive effect ng COVID-19 mRNA COVID-19 vaccination kumpara doon sa magiging komplikasyon ng COVID-19 sa isang taong nahawahan nito, no? At ang mga komplikasyon nito ay hindi naman biro, no? Kagaya na po ng hospitalization, ang pag-occur ng multi-system inflammatory syndrome among children or MIS-C, or even death po. So, ang atin naman pong partner, mga espesyalistang pediatrician, particularly the Philippine Pediatric Society and the Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines or PIDSP, nagkaroon po sila ng position paper in support of vaccination of children. Specifically, what they mentioned in this position paper or stand noong September 6 is for these specialists, they recommend muna that the adult and more vulnerable age group should still be prioritized in the vaccination rollout, no, with the aim of equitable distribution among different regions of the country. At sa oras po na magkaroon po ng magandang coverage ng vaccination sa mga vulnerable population, pwede na pong vaccination among 12 years old and above, no? It may be considered by the government, no? And this vaccination among 12 years old and above may be initiated in high transmission areas or yung mga lugar na mataas po ang kaso ng COVID-19, and they should also prioritize adolescents who are qualified in the age, yung mga pediatric population na meron ding comorbidities. So ito yung datos na nagpapakita sa atin na so far naman, based on the master listed population of senior citizens, yung A2, halos lagpas kalahati na po or 50% na po among the master senior citizens are fully vaccinated, no? So ito po yung magiging isa sa mga prerequisites na maaari na tayong magsimula ng vaccination for children, especially those pediatric group with comorbidities. So sa next slide ko po ay ito na po yung sa itong slide na to ay ito yung recommendation naman po ng mga experts na nag-advise sa ating department. At ang mga experts ay nag-recommend na po that pediatric vaccination may start with the 12 to 17 years old with comorbidities as part of A3, no? And pero yung comorbidities na to should be identified by child health experts based on conditions that impact
severe disease and death. At sa susunod na slide, doon ko ipakita kung ano-ano yung mga pinaka-comorbidities na nasisahan natin sa Department of Health. Siya pong magiging priority comorbid conditions for this initial round of vaccination. And with that conditionalities, the Department of Health is also doing its best based on the recommendations po na sana ma-prioritize pa rin po yung mga yung original vulnerable populations such as senior citizen. The Department of Health, alongside the National Vaccine Operations Center and the regional implementers, are doing its best to make sure that the vaccines are available and accessible to all the senior citizens, other populations, comorbidities, so on and so forth. And also, your Department of Health is trying its best also to make sure that all children qualified under this initial rollout will have access to doctors who can give medical certification for the eligibility year 10. No? At magkaroon po kayo ng opportunity sana to undergo individualized or isa-isang risk-benefit assessment for COVID-19 vaccination between your child and the doctor. No? And in this initial phase of vaccination, informed consent of parents and or guardians are needed, and also the assent of the child or the adolescent. So dapat pong magkaroon po ng assent or mag-express na gusto rin ng bata na meron siyang bakunang matatanggap. So ito yung mga different medical conditions under yung nalista po ng Department of Health. Base na rin po ito sa recommendations ng ating child health experts, which are of course our members of the Philippine Pediatric Society. Medyo mahaba-haba. I will only read the more common and more popular to us, like Down syndrome, G6PD deficiency, genetic disorder, thalassemia, seizure, autism disorders, cerebral palsy, stroke in the young, chronic meningitis, diabetes, hypothyroid, renal insufficiency, and congenital heart disease, rheumatic heart disease, mitral valve disease, pulmonary hypertension, and obesity, as mentioned kanina, and HIV infection, no? And TB, and restrictive lung diseases, bronchiectasis, severe obstructive apneas, bronchial asthma, and also chronic kidney disease, nephrotic syndrome, glomerulonephritis, no? Chronic liver disease, and so on and so forth, and also immunocompromised due to disease or treatment. And ito yung mga grupo ng mga kabataang in my understanding, nag-undergo ng anti-cancer medications at immunosuppressive therapy, such as mga patients, our lupus patients, and rheumatoid arthritis. So, this is actually my last slide, emphasizing that the condition that is eligible for vaccination under this initial rollout would really need a medical certificate from an issuing doctor. No? And Dr. Casey later will give us some details on how and where to get the medical certificate. No? So I think that ends my report, and I hope to be able to answer also your question later on. Although I was informed that Dr. Anna Lim Ong, our
member who is the pediatrician specialist helping us also in the developing of these policies will also be joining us later to help us in the Q&A. So magandang hapon po at maraming salamat sa inyong pakikinig. Thank you very much, Dr. Gerard. Yes po, tama po. Si Dr. Ana Ongling po ay nagsabing dadating sa ating open forum. Thank you, Dr. Belimac. To discuss naman po yung COVID-19 vaccination process, I will now be giving you Dr. Tisha Lorraine Rosario, the co-lead of the National Vaccination Operations Center of the Department of Health. Dr. KZ? Good morning. Good afternoon po sa lahat. Good afternoon, Doc. Good afternoon na pala to our town hall meeting this afternoon. And we are very pleased to join you this afternoon to have a dialogue with our parents, with our guardians, as well as the vaccine recipients that will receive the vaccines starting this Friday. So I'll be presenting to you some details now what do we need to prepare for the vaccination rollout, and also what are the things that are needed for the vaccination. Can I ask for the slides to be shared po? Let's see here. Nakikita man, Doc? You see? Okay na. Okay, so nakikita niyo na ba yung slides? So I think we're ready with the slides. So as you've known kanina, no, the vaccination for the pediatric population starting with the age 12 to 17 years old with comorbidities will already commence. No? So ang in-approve lang talaga sa atin is para magbakuna na tayo ng pediatric population age 12 to 17 years old with comorbidities, no, starting October 15. So ang gagawin natin ay, yes. So for our first phase of the implementation, ay magbabakuna po tayo sa mga hospitals na ito. So for now, we have 8 hospitals that will start on October 15, and we just got notified for Cardinal. They will start on October 22. So as you can see here po, if kayo po ay mga pasyente ng 8 hospitals na ito, the National Children's Hospital, Philippine Heart Center, Pasig City Children's Hospital, that will be conducted dun sa vaccination site nila, which is yung Pasig City General Hospital, the Federal Mondo Medical Center, Philippine General Hospital, Makati Medical Center, and St. Luke's Medical Center, BGC. And also ang Philippine Children's Medical Center. So ito po yung mga hospitals kung saan magbabakuna na po for the pediatric population with comorbidities on October 15. So ang tanong ngayon is, sino ba yung eligible para sa pagbabakuna natin on October 15? So ito po yung mga 12 and 17 years old natin with comorbidities. No? So ang first phase ng implementation natin will be to patients ng mention natin na mga hospitals a while ago. And then, if may mga recommendations or if kaya pa ng vaccination sites, the vaccination sites can also accommodate kung sino yung na-endorse ng City Health Office, basta lang with medical certification po. Pero depende po to sa operations ng vaccination site. No? Because the main focus po ng ating mga vaccination sites or yung minention ko na mga hospital is really to ensure na mabakunahan nila yung mga pasyente nila. Next, so how do we register and be scheduled? So, ang gagawin po natin is you may contact your pediatrician or yung hospital, as you've mentioned na yung 8 hospitals na sinabi natin to schedule for your child's vaccination. So, nakita natin in some hospitals may pinapa-circulate na sila ng mga steps sa mga pasyente nila, and then you can follow those steps for the pre-registration and so that you will be scheduled for
vaccination. So may nagtatanong po kung kailangan pa pong mag-master listing ang mga local government units or mga hospitals to do it. So hindi na po natin nire-require, but then ang nire-require lang natin is that ma-schedule lahat for the vaccination para ma-estimate ng vaccination site kung ilan yung babakunahan nila for the day. So, ang next question na dapat nating malaman or yung information na dapat nating malaman is ano ba yung mga documents na kailangan nating dadalhin sa vaccination site. So, as minention ni Dr. Bilima kanina, kailangan po tayo magkaroon ng medical certification. No? So, ang medical certification po ay ibibigay ng inyong mga attending physician, ng inyong mga anak, no? And then it's either nakalagay doon yung detailed na comorbidities of the vaccine recipient, and then ito po ay ipapakita natin sa registration area. So ang advice natin is if you have your physician or your pediatrician, you can contact them now po so that mabigyan na kayo ng medical certificate. If wala naman tayong pediatrician or physician, then you can also go to your city health offices to get your medical certification. So ang next po is for us to secure a documentary proof showing the relationship of the vaccine recipient and of the recipient and the parent. So this can be a birth certificate or court document na nagsasabi na siya po ay guardian, and then identification card. No? So later on, we will also communicate with you kung ano ba ka-detailed yung documentary proof. Now, our legal office is trying to make the process simpler na yung requirements. But as of now, ang pinapaready na lang natin if i-require ng legal service natin na kailangan talagang may birth certificate, then the birth certificate should be ready now na ngayon po for the October 15 na vaccination. So what do we bring po during the vaccination? So sa vaccination lang naman po, we are requesting yung vaccine recipient as well as yung parent or guardian to wear face mask and face shield. Tapos dalhin yung alcohol, magdala din tayo ng tubig at saka yung mga personal needs ng vaccine recipients. So like yung mga medications nila, snacks, or ano pa yung kailangan ng vaccine recipient. And now we are showing you kung ano ba yung process sa vaccination site during sa pagbabakuna. So may waiting area tayo, may registration area tayo, may health education area, and may informed consent area din tayo on health screening area, and then yung vaccine administration area after na-screen tayo at nakapagbigay tayo ng consent. No? And then also, sa last po ay may post-vaccination monitoring tayo. So sa waiting area, ang gagawin po ay maghihintay po tayo doon at saka tatawagin po tayo for us to be accommodated for the vaccination. Doon sa registration, ang kailangan po nating ipresenta is yung medical certification na hinandan nyo na po for the prior kayo pumunta sa vaccination site. Then any documentary proof or ID, no, ang bitbit natin on that day. And of course, if may mga documents or yung mga QR code na nakuha nyo during the pre-registration, doon pwede din ninyong ipakita yon. And then also, no, the vaccine recipient must also be accompanied by his or her parent or guardian at the vaccination site. So pwede po na dalawa po yung pupunta sa vaccination sites. It's either the parent and the vaccine recipient or his or her guardian and the vaccine recipient. So we want also to request na we limit lang po yung kasama ng vaccine recipient sa loob ng vaccination site. One will do, no, if talagang kailangan ng assistance, no,
two members of the household can be with the vaccine recipient, no? And however, no, but then they can accompany, no, and then like stay in the car muna while they are waiting for the vaccine recipient. So one or two household members can join the vaccine recipient during the vaccination, depending kung anong level of assistance ang kailangan ng vaccine recipient. Then next, in the health education area, no, we request that doon manood tayo ng mga videos and then also get the information na kailangan sa ninyo for you to be educated kung ano yung mga side effects ng gamot, ano yung risk and benefits of having the vaccines, no? Ano yung mga dapat bantayan natin for AFI, ano yung mga contact details at saka contact information if magka-AFI, sino yung tatawagan natin, sino yung pwede nating kakausapin, no, for us to know kung ano bang dapat course of action if may AFI. Then for the screening, no, ito ang screening po ay on October 15, ang mga doktor po natin ang mag-screen sa atin during the vaccination process. It's either yung pediatrician po natin ang nakaupo doon for us to be screened, no? So ang screening po ay gagawin to ensure na wala pong acute symptoms ang vaccine recipient. Wala siyang lagnat, wala siyang sip-on during the time of vaccination. And also to validate po na pwede talaga siyang bakunahan for that day. So you may also ask questions during the screening and you may also answer the questions na tinatanong sa inyo ng health screener. So yung health screener will either defer or clear the vaccine recipient for the vaccination depending doon sa assessment niya during that time. And then po, for the informed consent, no, ang magulang po or ang guardian shall sign the informed consent and the vaccine recipient shall sign the assent form. So, isang form lang po ito, no, but then dalawa po ang pipirma. It's either the parent or the guardian and then yung assent po ay ibibigay ng ating vaccine recipient. So if ang informed consent and yung assent are not signed, then they will be deferred for vaccination. Kung yung vaccine recipient naman po ay ayaw niyang magbigay ng assent for the time being, hindi po dapat siya pilitin to receive the COVID-19 vaccine. So ibibigay lang po siya kapag papayag na siya na mabakunahan siya. And then, so this is the template that we currently have. So as you can see, dalawa po yung area, no, na kailangan may signature. It's the informed consent section and then the minor assent. This is not the final form, just a visual, no, kung ano yung pagmumukha. Our experts are clearing this up now for us to officially share it with you. So, ang sa pagbabakuna naman natin, no, so ang question is kung sino ba yung pwedeng magbigay ng informed consent kapag wala yung actual parent, no, if nasa labas yung parents or hindi available yung parent for that day or nasa malayong lugar. So, ang una talagang dapat magbigay ng consent is yung parent, no? And then yung parental authority kapag wala ay binibigay sa surviving grandparent. Kapag wala po yung surviving grandparent, yung oldest brother or sister over 21 years of age, no, unless unfit or disqualified, or yung child's actual custodian ay pwede pong magbigay ng consent over 21 years of age or unless fit and disqualified. So kapag wala naman talagang guardian, no, or wala itong naka-enumerate dito, the DSWD will handle and will give the consent in behalf of those na walang pwedeng magbigay ng consent.
So sa vaccination area, dalawa po yung hahanapin ng vaccinator bago niya ibigay yung bakuna, and this will be yung sign na informed consent and assent form, and then also yung sign na health screening form na na-clear po ng health screener natin. Tapos yung parents and guardians must be present during the vaccination, and then the vaccinator po ay magbibigay sa vaccine recipient and the parent ng information about kung anong brand ang ibibigay, ilang doses po ang ibibigay, and then ang possible adverse effects following immunization. So if yung parent or guardian are not yet vaccinated, they may get vaccinated in the vaccination site together with the pediatric population, or they can be referred po ng vaccination site to the local government unit, and pwede din silang ma-schedule agad-agad for vaccination. Ang ini-ensure lang natin if magpabakuna yung parent or guardian is that there is a household member who will always be available to assist the vaccine recipient if kailangan siya ng assistance or may nararamdaman siyang AFI sa pag-uwi. Then, after that po, pupunta tayo sa post-vaccination monitoring area. So doon po ay magsistay yung vaccine recipient doon for 15 to 30 minutes for monitoring for possible allergic reaction and anaphylaxis. So yung 15 minutes po ay ibibigay ay for those na walang known allergies or history of anaphylaxis, and kapag with allergies and history of anaphylaxis, mas longer po yung pagbabantay natin, pagmamonitor, and this will take around 30 minutes. So yun po yung whole process of the vaccination. Afterwards po, kapag i-clear na po siya ng ating mga health practitioner, after the vaccination, after siya na-monitor, na-bantayan for 15 and 30 minutes, pwede na siyang umuwi. And then the vaccinator and also yung ating mga health practitioner doon sa vaccination site will give information kung ano yung mga contact details at contact information para po if may AFI na maramdaman tayo sa bahay or yung mga signs and symptoms after pagbabakuna, ay pwede nating i-contact agad yung hospital or kung saan tayo nagpabakuna. So that's the end of my presentation. I hope you got something out of it. So those information are needed po para alam natin kung anong mangyayari during the vaccination activity. So hopefully you'll be ready for the vaccination during on October 15 and onwards kung kailan man kayo ma-schedule for vaccination. Thank you. Thank you, Dr. Casey. Well explained po ang inyong vaccine process. So the third topic will be given by Dr. Gabriel Berlongan, our Medical Officer 3 sa Epidemiology Bureau, and he will be discussing handling adverse effect after COVID-19 vaccination. Dr. Berlongan, please. Okay po. So good afternoon. Nakita po ba yung slides, Ma'am Au? Ito po ba yung first slide yung ating town hall? Wala pa ata doon. Pa-second slide nga po. Ito po. Wala pa doon. Okay, stop sharing ko. Ito po, okay na po? Has started sharing pa lang po. Wala pa po lumalabas sa akin. Ayan. Okay, Doc. First slide mo, nakita ko na po. Sige po. So magandang hapon sa mga ating mga magulang, mga nanay, mga tatay, mga guardian po, at sa mismong mga mababakunahan o mga interesadong mabakunahan sa nilalapit na adolescent population na pediatric vaccination po para sa laban sa COVID-19. So akin pong tatalakay ngayong hapon, maikli lang po ito, ay ukol sa adverse events following immunization or AEFI. Ano nga ba itong adverse events po ito? So, ang adverse events following immunization ay anumang pangyayari matapos mabakunahan. Hindi ito ibig sabihin na
dahil ito agad sa bakuna. So ito rin ay maaaring hindi maganda o hindi inaasahang senyales o sintomas o mga abnormal na resulta ng laboratory test o sakit na maaaring mangyari matapos mabakunahan. So kita po dito sa kanang bahagi ng ating screen na sa mga nabakunahan ng mga matatanda simula Marso hanggang huling araw ng Agosto, base dito sa infographic pong ito, 0.18% lamang ang nag-report ng hindi kaaya-ayang reaksyon at karamihan nito ay hindi kinailangang ma-ospital. At hindi rin po lahat nito ay dahil mismo sa bakuna. Pero ano ba yung karaniwang side effect ng bakuna? Ito yung mismong makikita-pansin talaga natin na at masasabi na dahil sa pagbabakuna. So tulad ng mga bakuna sa mga bata, yung mga nasa National Immunization Program, pati yung mga binibigay sa mga HPV vaccine o kaya itong sa COVID vaccine mismo sa mga matatanda, halos pare-parehas ang mga sintomas na napapakita. Una rito yung pananakit, pamumula, pangangati, pamamaga sa parteng binakunahan. Kasama rin dito yung pakiramdam na pagod ka or fatigue, pananakit ng kasukasuan o joints at muscle, mabigat at hindi maayos na pakiramdam o malas, lagnat at panginginig o kaya chills, at sakit ng ulo. So ang mga ito ay senyales na bumubuo ng immune response ng katawan sa bakuna. Ang bakuna po kasi ay isang teknolohiya kung saan kapag ito ay na-inject sa katawan, ang katawan mismo ang gagawa ng kanyang mga sundalo para kung sakaling magkaroon ng COVID-19 or magkaroon ng infection or exposure, may panlaban agad. So, kusang nawawala sa loob ng 1 hanggang 3 araw ang mismong bakuna. So ang mga kinatatakutan natin na baka daw ay magkaroon ng mga sobrang chronic o pangmatagalan ng mga side effect, ito po ay hindi ganon ka-established sa ating mga pag-aaral at sa kung paano nagkakaroon ng immunity mula sa pagbabakuna. Pero hindi natin binabaliwala kung meron mang mga sintomas na mararanasan, lalo na yung mga kakaiba, at hinahayaan natin na magkaroon ng reporting system, lalo na sa mga bakunahan ninyo sa inyong vaccination site or Recording sa stopped. government unit. Recording in progress. Ano ba ang dapat gawin kung may naramdaman kayong adverse events following immunization or AEFI? Sa mga unang 3 araw na ito ay nararamdaman, pwedeng maglagay ng cold compress sa bahaging naturukan, i-exercise natin ang ating mga braso, uminom ng maraming tubig, magpahinga, kumain ng balancing dieta, at sang-ayon sa abiso ng iyong doktor ay uminom ng paracetamol para ang inyong pangangatog sa katawan, ang inyong lagnat, ang inyong pagod ay maibsan. Ano ang kailangan kong gawin kung ako ay may AEFI? So tulad na nabanggit kanina, ito yung mga nakikita kahit dito sa ating bansa. At parehas rin ang nakikita sa mga bansa na nagsimula na magbakuna sa mga bata, lalo na yung mga edad 12 pataas. Ito ay senyales na nagsisimulang immune response ng katawan dahil sa bakuna. Kadalasan nga ulit, ang mga sintomas ay nawawala matapos ang 1 hanggang 3 araw. Ang kailangan ay magpahinga ng mabuti. Hindi dapat ipag-alala kapag ikaw ay hindi nakaranas ng sintomas. Tandaan natin, hindi ibig sabihin nito na hindi tumalab ang bakuna. Anong ginagawa kung ikaw ay may AEFI? Hindi ibig sabihin na nagkaroon ka ng AEFI ay dulot ka agad ito o may kadahilanan ang bakuna. So, sa mga na-report sa amin, sinusuri ito, ipinadadala sa kanya-kanyang mga epidemiology and surveillance units sa mga lokal na pamahalaan, sa regional office ng DOH at kahit na sa
National Office ng Kagawaran ng Kalusugan. Para sa mga malulubha o yung mga tinatawag na serious AEFI, kung saan ito ay nagkakaroon ng pagka-ospital ang mga ilang mga vaccine recipients, agaran itong iniimbestiga, magkaroon ng mga records, at may mga eksperto nagsasagawa ng kanilang pag-aaral para matingnan kung ito ba ay dahil sa bakuna o kailangan pa ng karagdagang pag-aaral o kaya naman ay iba ang sakit. Kung makikita natin sa mga nakaraang mga buwan at sa iba't ibang mga bahagi ng mundo, karaniwan po talaga ay mga coincidental o ibig sabihin may ibang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga ganitong pagkasakit, ganitong pagkaka-hospital ang mga ilang mga nabakunahan. Pero hindi namin sinasantabi na meron talagang mga very rare side effect na dahil sa bakuna mismo. So, ang itatalakay namin na mabilis ngayong hapon ay tungkol sa anaphylaxis at sa myocarditis at pericarditis. Una, ang anaphylaxis, ito ay isang matinding allergic reaction sa gamot, pagkain o alinmang component nito. Ito ay very rare, ibig sabihin sa kada 1,000,000 mababakunahan, umaabot lang sa 1 hanggang 10 ang nakikita naming mga kaso ng matinding allergic reaction na ito. Karaniwan, ito ay nangyayari sa loob ng unang 15 minuto hanggang kalahating oras matapos ang pagbabakuna. Kaya meron talaga tayong post-vaccination monitoring site kung saan inoobserbahan muna ang mga nababakunahan upang matingnan kung merong mga nagkakaroon nito. Pero hindi ibig sabihin na pinauwi na kayo ay hindi na kayo titingnan natin pa rin natin ang ating sarili kung maaari tayo magkaroon ng anaphylaxis. Kasi pwede pa rin ito mangyari sa loob ng 24 oras pagkatapos mabakunahan. So tandaan, kailangan maagapan ang management o paggamot nito dahil ito ay nakamamatay. Pero ang ating mga doktor, mga nurse, mga midwife na involved sa ating COVID-19 vaccination program at lahat ng ating mga health facilities nationwide ay kinakailangan malaman ito. So dapat po ay kapag may unang mga senyales nito ay magpatingin agad. At higit pa rin ang benepisyo ng bakuna laban sa COVID-19 kaysa sa risk ng anaphylaxis. Papakitaan namin kayo ng sample calculations yan mamaya para mabigyan kayo ng assurance na itong mga very rare side effect ay mas mababa ang risk po siya. So, huli po kung ikaw ay makaranas ng ito, so yung mga pangangati at paghirap ng paghinga, ito ay ipagbigay alam at ikonsulta agad sa inyong healthcare provider or yung mga doktor, nurse o midwife po. So lahat po ng vaccination site ay kailangan mayroong mga hotline o kaya magbibigay ng paraan kung paano po makapagkonsulta kung sakaling may mga nararamdaman. So karapatan nyo po yan na hingin po sa inyong mga vaccination site para rin po sa inyong mga protection. Ikalawa naman, tulad naman ng nabanggit ni Dr. Belly kanina, ay ang tinatawag na myocarditis at pericarditis. So ating puso ay minsan nagkakaroon ng pamamaga dulot ng iba't ibang infeksyon. So kasama rin dito ang COVID-19. So ito rin ay nakikita sa COVID-19 vaccine, pero ito ay bihira, very rare. So maliban sa pamamaga ng muscle, pwede rin yung balot nito ay pumapalibot sa ating puso ay namamaga rin. Ito naman ang tinatawag na pericarditis. So, ayon sa WHO or World Health Organization, pangkaraniwang na itatala ito sa mga lalaki na edad 20 taong gulang pababa. So, ano ba yung sintomas nito? So tulad ng nabanggit rin po kanina, ang kasama dito ay yung mga paninikip ng dibdib, hirap sa paghinga, hindi pangkaraniwang bilis ng tibok ng puso. So ang mga sintomas nito ay pansamantala
At base sa mga pag-aaral ng US Centers for Disease Control, karaniwan ay kusang nawawala o kaya pagkatapos bigyan ng pampamanhid ng sakit sa puso ay ito ay nawawala at bumabalik sa karaniwang kondisyon ang mga batang nababakunahan ito. Higit pa rin ang benepisyo ng bakuna laban sa COVID-19 kaysa sa risk ng myocarditis. So itong kondisyon po kasi ay nakikita rin sa mga nagkakaroon ng COVID-19 mismo. So nagkaroon ng mga kalkulasyon ang mga iba't ibang bansa at kanilang pinatutupad pa rin ang pagbibigay ng mga ganitong mga bakuna na pwedeng magka-myocarditis sapagkat mas mataas ang benepisyo. Nawala pala yung ibang slides dito pero mas marami po, libo-libo ang mga mapo-prevent ng mga magkakaroon ng COVID-19, libo-libo ang mape-prevent ng mga ospital at ilang mga tao ang mape-prevent na mamatay mula sa COVID-19 kaysa sa risk ng pagkaroon ng myocarditis o pericarditis. Ngayon naman, ang ibang tinatanong, paano ang tulong pinansyal kapag ikaw ay nakaranas ng AEFI? So ang magiging bayarin sa ospital o pagpapagamot ay depende sa mga sumusunod. Sa mga pagsusuri, sa diagnosis at karampatang case rate ng PhilHealth, sa uri ng ospital kung saan pumunta, sa uri ng kwarto ng ospital at sa tagal ng pagpapa-ospital. So maaaring makipag-ugnayan sa Malasakit Center, sa DSWD kung may kailangan pang ibang tulong pinansyal o medical. So, sa mga nakakaalam ukol doon sa Indemnity Fund o sa PhilHealth Vaccine Injury Compensation Package, ito ay para lamang sa mga serious AEFI na napatunayang dahil sa bakuna base sa pag-aaral o pagsisiyasat ng ating What's also nice about ginger is the scent. Sobra bang sa ice cream. Wala nang sense sa ice cream. You don't smell it. Okay. So bakit po ako magre-report ng AEFI? So hinihikayat ang lahat ng mamamayang na bakunahan na makapag-ulat ng AEFI. Ang datos o impormasyon na makakalap sa mga report ay magagamit para lalong mapag-aralan ng pagbabakuna, malaman kung ano yung mga signals o mga potential na mga problema upang ito ay matingnan sa mga datos ng iba't ibang bansa at patuloy na masigurado na ang safety at bisa ng ating mga bakuna laban sa COVID-19 ay nariyan. So, paano nga ba mag-report? At una, kahit anong pangyayari na nangyayari sa loob ng isang taon matapos ang pinakahuling petsa ng pagbabakuna laban sa COVID-19 kung saan ang bakuna ay may emergency use authorization. So maaaring ma-report kung kailan naramdaman ang sintomas matapos ang pagpapabakuna. Una, magpakonsulta sa iyong doktor upang maisumite ang kumpletong impormasyon tungkol sa iyong kalagayan sa ospital at sa kinauukulan upang masagot ang inyong mga tanong at mabigyan ng sapat at garang lunas. Kung walang nais ikonsulta, maaari mo rin itong i-report sa iyong vaccination site, sa FDA sa pamamagitan ng kanilang website, at sa local government units kung sila ay may online platform. So, bigyan naming diin po na ang reporting po sa FDA ay hindi katumbas ng konsultasyon sa doktor. Kaya kung kayo ay may nais ipakonsulta, babigyan ng lunas, magpatingin po sa inyong doktor. No? So ito lang po yung itsura ng website po ng FDA kung saan kayo po ay pwedeng magsumite ng inyong mga adverse events following immunization upang ito ay maging bahagi ng mga datos sa mga pinag-aaralan ukol sa mga bakuna. So lahat ba ng iniimbestigahan at ay nagkakaroon ng causality assessment ng ating mga eksperto? So baka masyadong technical na ito para sa ilang mga bata na nandito rin. Iba't ibang uri ng investigasyon po kasi o pagsisiyasat ng ating sinasagawa. So
So mayroon pong iba na sinusuyod ang isang kaso, habang yung iba naman ay mas mainam kung sama-samang nasisiyas. May nababasa rin po kami sa mga Facebook page, sa mga social media, na naniniwala sila na ang kanilang nararamdaman ay dahil sa bakuna at dapat silang bayaran ng gobyerno. So para po sa mga ganitong instances, kayo po ay mag-file ng claim sa PhilHealth po, sa Philippine Health Insurance Corporation, sapagkat sila po ang may COVID-19 Vaccine Injury Compensation Package. Para po dito, inilatag na po namin step by step. So una, magpakonsulta muna sa doktor o sa ospital, ibahagi ninyo ang iyong mga agam-agam. Kung ikaw ay hindi pa rin kumbinsido sa paliwanag ng doktor o ang doktor mismo ay hindi kumbinsido na walang kinalaman ang bakuna, inyo pong i-request sa iyong doktor na kung maaari ay maipaakyat ito sa kinaukulan kung saan sila na po mismo ang magsasumite ng kanilang mga impormasyon na nakalap sa kanilang local government unit o kaya naman sa ospital para doon po sa mga nakalap nila impormasyon. Mas kayo naman po ang pumunta sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth upang isumite ang mga kailangang dokumento ukol sa compensation package po. Hindi ko na po i-detalye ito, pero maaaring i-download ang requirements sa philhealth.gov.ph. So gusto lang po namin bigyan ng diin na ang safety po ng pagbabakuna, ang benepisyo mula sa pagbabakuna ay mas malaki po compared sa mga risk po nito. At sa mga risk naman na nabanggit na anaphylaxis myocarditis ay karaniwan mild lang. Sabihin gagaling agad kung ito ay makitaan agad ng pansin ng ating mga doktor sa ospital at ito ay bigyan ng karampatang atensyon agad. So yun lamang po at salamat po sa ating pakikinig. Thank you very much, Dr. Bordongan. Well explained po talaga. Nakikinig ako talaga. Bawat sabihin nyo, naiintindihan ko. Sana rin po ganun ang ating mga kasama sa ating webinar na ito or town hall na ito. Okay, nandito na po tayo sa open forum or yung question and answer portion. At iniimbitahan ko po ang ating mga speakers, si Dr. Billy Mac, si Dr. Rosario, Dr. Borlongan, at si Dr. Ana Ong Lim ng Philippine Infectious Disease Society of the Philippines para po sagutin ang mga questions na na-raise sa atin ngayong hapon. Okay po, start na po ba ako? Okay, so nandito na po ating mga doktor. The first question po is, if we don't get the vaccines for this batch, when can be the next batch for those under 18 years old? Dr. Bilimak. Ma'am Au, I think that will be answered by Doc Casey. Doc Casey. Okay, Doc Casey. At idudugtong ko na rin po kung kailan daw po mag-start ang mga vaccination. Dr. Casey. Yan lang natin na. Okay po ba ang connection ni Dr. Casey? Ma'am Au, si Dr. Ana to? Yes, ma'am. Oo, Dr. maybe Ana. I can help. Oo, kasi ang napag-usapan naman is yung sisimulan natin sa October 15 ay roll out. Tapos bibigyan ng pagkakataon na magkaroon lang ng mas maayos na operationalization. Tapos magro-roll out din sa ating mga LGUs na makakapagpakita ng maayos na vaccination ng priority groups na A2 at A3. So this is going to be a continuing process. Hindi naman po minsanan lang at matitigil na. Thank you, ma'am. So October 15, mag-start, I think 9 hospitals na na-discuss ni Dr. Casey kanina. Paano daw po ba sila may inform? Katulad din ba nung ibang nangyari sa ating mga adult? May SMS ba? May email po ba? Dr. Casey, this is medyo operations eh. Dr. Casey? Yes po.
Ma'am Al. So, ang pag-inform po sa ating mga patients, no, ay binibigay natin sa hospitals. So, yung 8 hospitals na magsa-start ng October 15, may mekanismo po sila para ma-notify yung mga patients nila kung eligible sila for vaccination at saka kung pwede silang mag-register. We saw some hospitals na nagpo-post sa kanilang mga website, sa kanilang social media platforms, no, kung ano yung steps, no, para to inform yung mga vaccine ay yung mga pasyente nila kung ano yung steps na pwede nilang sundan para makapag-register sila for vaccination. Thank you, Doc. Pero kailan naman daw po ba yung umpisahan yung children without comorbidities? So kasi ngayon dinidiscuss natin yung mga batang may comorbidities. Pero yung mga bata na walang sakit, kailan po kaya ito may start? Meron na po ba tayong projection? Doc Willimac or Dr. Casey? Si Hello? Doc Willimac po. Doc Gerard, ikaw daw ang sasagot. Bukan nating sagutin yan. I think ang prinsipyo kasi na sinusundan ng ating vaccine allocation framework, no, ay we categorize po the sectors of the community from the highest risk of getting COVID and also highest risk of dying. So, yan po ang ating sinusundan. Kaya po nauna yung healthcare workers, pumangalawa yung senior citizens, pangatlo po yung adults with comorbidities na dito na nga papasok yung ating initial pilot implementation na mga batang mayroong comorbidity. So, ang recommendation ng ating mga experts, hanggang maaari po, kailangan pong maganda po muna yung ating coverage nitong mga high-risk population na to bago tayo tutuloy doon sa pagbabakuna ng general population. At syempre, pangalawa na diyan ay yung availability nga rin po ng bakuna. So, in the event po na magkakaroon po ng medyo tight po yung ating vaccine supplies, lalo na po nating susundin muna yung ating prioritization framework. So, sa ngayon, hindi pa natin matukoy kung kailan at kung paano. Pero ito naman po ay tuloy-tuloy na binabantayan at pinag-aaralan ng inyong Department of Health kung kailan po ang the best time to have a wider vaccination rollout. Thank you, Ma'am Dr. Gerard. Pwede Yes, ko bang Dr. dagdagan lang Ana. yun? Oo. Yes, ma'am, So, tatawagin ko po kayo. Okay, ma'am, okay. go ahead po. I agree with what Dr. Gerard said, no? Pero siguro, let's answer also yung concern nung nagtanong kasi baka naman ang kanyang inaalala, paano nga naman kung yung mga walang sakit hindi natin eventually maabot. Napuputol po yung signal nyo. Hi. Hello, can you hear me? Dr. Ana? Hello? Hello? Ma'am, naputol po kayo. Hello? Pwede pong Better paulit? na po. Better naman, Ma'am. Is it better now? Yes, Doktora. Hello? Ayan. So, Baka nawala. hello? Yes, ma'am, continue po. Yes, ma'am, continue na po. Ayan. So, yun naman pong konsepto nung ring or cocoon protection ang gusto ko lang ipaliwanag. Kasi kahit hindi pa po natin nababakunahan yung mga 12 to 17 na wala pong sakit, basta po yung mga kasama nila na nasa adult population na lumalabas or nasa mataas na risk group ay protektado, mababa rin ang tsansa na sila ay mahawaan kasi sa loob ng kanilang mga tahanan mababawasan ang pagkalat ng sakit. So, kaya natin pinili yung 12 to 17 muna na may comorbidities kasi kung mahawaan man sila yung malamang na mao-ospital. So, para naman dun sa mga walang sakit na 12 to 17, ang kanilang proteksyon ay manggagaling dun sa mga adult na kasama nila sa bahay na protektado dahil sumusunod or sumasama dun sa ating vaccination program. Salamat! Thank you, ma'am. Sorry, mukhang ako din ata kanina na nawawala. Doc Casey, may nagtanong po dito, kanina i-discuss nyo to. Ano po mga ba yung mga requirements na dapat nilang dalhin
na-miss daw po niya na-miss daw po niya yung discussion niyo. Sige po, so ang requirements po natin na kailangan dalhin ng ating parent, guardian, or yung vaccine recipient doon sa vaccination site ay yung first, ang pinaka-importante po yung medical certificate po na nanggagaling sa ating attending physician or yung ating pediatrician mismo talaga, no? And if wala po tayong attending physician, pwede po tayong maka-access sa ating mga public health na mga facilities like yung mga rural health units natin, yung mga city health offices natin para makakuha tayo ng medical certificates. So, ang doon sa medical certificate, doon po ay na nilalagay ng ating mga physician kung ano ba yung comorbidity mo at to notify talaga na based doon sa listahan ng DOH, yung comorbidity mo ay pwede po kayong mabigyan ng bakuna ng COVID-19 sa ngayon na rollout. And the next po na requirements natin is yung mga documentary proof po na yung parent at saka yung child po ay or siya po yung parent or siya din po yung anak ng ating vaccine ng ating siya po yung anak no ng mismong parent and any document na nagsasabi na ito din yung guardian po doon sa vaccine recipient natin. So it's either po a birth certificate no and or a court order na nagsasabi na siya po ay guardian. Pero po kung kayo na po ay long-term or matagal na po kayong mga pasyente ng ating mga health facilities no or sa ating mga hospitals at nakalagay naman sa records nyo na ikaw po ay isang parent ng pasyente na ito, then it would not be necessary po. Ang kailangan lang pong ipakita ay yung identification card natin showing na ikaw yung parent, showing yung identity nyo. So yun lang po yung requirements natin to be shown po sa ating mga registration areas doon sa vaccination site. Thank you, Dr. Casey. May question po sa yung mga traditional vaccines or non-mRNA. Anong phase na po ang trials for ages 12 to 16? Are there any effects? Sino po ang maaaring sumagot nito? Pwede ba kay Dr. Berlongan to? So I'll check po kung ano yung mga I can share a bit of information, Ma'am Au. Sige. Dr. Ana to. Yes, Dr. Ana po. Please go ahead. Oo. So, di ba ang ating iba't ibang mga types ng vaccines ay yung mRNA, yung ating viral vector, nakabilang dun ang AstraZeneca at Janssen, ang inactivated, nakabilang ang Sinovac. So, karamihan sa kanila, ongoing pa ang mga clinical trials at wala pang natatapos na or rather hindi pa sila nakakapag-submit ng application for emergency use authorization sa mga food and drug authorities. Maaring naririnig na natin na particularly ang Sinovac ginagamit na sa China at sa Chile. Pero sa atin sa Pilipinas, hindi pa po sila nakakapag-apply ng EUA. So ang bukod tangi lang pwede nating gamitin sa Pilipinas dahil ito lang ang may EUA, ang Pfizer at Moderna. Thank you, Dr. Ana. Dr. Ana, sorry. Meron pong isang tanong dito. Of course, di-discuss na po natin kasi pwede po ba sa bata? Definitely pwede po sa bata itong dalawang vaccines na na-discuss natin. Pero yung tanong po nila, bakit po ang obesity is a priority morbidity? Dr. Billy. So let me answer that also. It's a clinical question, Ma'am Au. Opo, sige po, ma'am. Oo. Ano po, unfortunately, nakikita natin sa mga pag-aaral, whether this is children or adults, na yung pong obese at overweight, napakataas po ng risk na sila ay magkaroon ng severe critical disease at mamatay. Kaya sila po ay identified at risk, no? So, actually, marami tayong mga chronic diseases na dala ng pagiging overweight and obese, no? So siguro dahil nga lang sa katindihan ng epekto ng COVID-19,
mabilis din natin makitaan ng paglala ng sakit kung sila ay dinapuan ng COVID. Kaya sila ay tinatarget po nating mabigyan ng proteksyon. Ma'am, ito po, is IBD, sorry po kung Crohn's and ulcerative colitis, part of the list of comorbidities. Tama ba pronunciation ko, Doc Casey? Crohn and ulcerative colitis. Kasama daw po ba to? Baka Dr. pwedeng Ana. i-share ulit ni Doc Gerard yung ating list of comorbidities. Yun lang po naman ang sinusunod natin sa ngayon. Okay. Dr. Gerard, pwede po bang i-go through ulit natin yun? Kasama po ba yung sakit na yung IBD? Okay, i-pull out ko lang, Ma'am Au, and you may entertain. Okay. Other questions. I'm allowing my daughter to be vaccinated. Ito question din kahapon. She's only 12 years old. Kung kahapon, 2 linggo na lang magbe-birthday na yung bata, pwede di ba ang bakunahan o isang buwan pa? Ano po ba ang statement ng DOH? Kailangan bang eksaktong 12 years old or nakapag-blow na ng candle? Dr. Casey? Thank you, Ma'am. And for the question po, ang ina-abide po natin ngayon since yung policies natin at saka yung approval ng IATF po is only for those na talagang nag-12 na to 17 years old, no? So inaas natin na while malapit naman din siyang mag-12, no, let us wait na lang po kung kailan siya mag-12 kasi mahirap din sa implementation na marami tayong tinitake on na mga papasok na lang pero hindi pa pala siya within the guidelines. So let us stick na lang po doon sa 12 to 17 and malapit na lang din naman yon, no? So kapag 2 weeks or 1 month na lang mag-birthday na siya, doon sa birthday niya, pwede na siyang mabigyan agad ng bakuna. Thank you. Kailangan eksakto po. Dr. Gerard, balik kami sa iyo. Okay, nag-go through pa si Dr. Geraldo sa ayan. Nakita ko po na may 2 age group. Pwede po bang pagsabayin na lang lahat ng mga anak kahit hiwalay na sa age group? Or this depends on the facility? Siguro may anak siya na 12, may anak siya na 17. Baka pwede daw bang pagsabayin na? Doc Casey? On the operations po, yes naman, no, it will help doon sa pagdadala ng ating parent sa vaccination site na mas easier sa kanila, no. Ang operations naman po sa pag-implement ng 12 to 14 tapos 15 to 17 is just an operational concern, no, para mas madali sa implementers. However, if for the parent na mas easier sa kanila, that is allowable po. There's no problem naman kasi within the policy naman yung gagawin po natin. Thank you, Dr. Casey. Dr. Gerald, balik kami sa iyo. Ano nga ba yung mga sakit na kasama doon sa comorbidities, sa list ng comorbidities? Dr. Ana may correct me on this, pero hindi ho siya naka-enumerate, but I would think na nandito siya sa hepatobiliary disease, Doc Ana, pero hindi po siya na-cite. So actually marami nga nagtatanong tungkol dyan sa listahan na yan kasi parang sinasabi nila bakit ang hindi kompleto. Pero actually ang pinagmulan nito yung reference list ng US CDC na kung saan nakita nila base dun sa mga pag-aaral na itong mga grupong ito ang may mataas na risk na magkaroon ng severe COVID. So yung hepatobiliary refers to more of liver disease or gallbladder disease. So hindi masasakop doon yung IBD, Crohn's disease at ulcerative colitis. Yeah. Okay. So cleared naman po yun. Doc Ana, ito rin tinanong kahapon to. Autism will fall under neurological morbidity. Kasama po ba siya sa listahan natin? Doc Gerard, pwede po tayong bumalik lang dun sa neurologic para medyo i-discuss lang po natin. I think the previous other slide, Doc Gerald. No, that's number 3, ma'am.
Nga po. Yes, Dr. Gerald. Yan. So, base po dito, ang tinatanong autism spectrum disorders, no? Tama po ba? Autism, yes, ma'am. Yes, Ayan po, ma'am. kasama po Yes, siya. ma'am. Okay, kasama po siya. Sa list natin. Meron pong what signs can parents of nonverbal children look out for when it comes to mayo or pericarditis? How long should we look out for these signs? This is an entire batch of 80 kids with autism and Down syndromes. I think para kay Dr. Berlongan to. So yes po, yung sa mga non-verbal cues po, possibly they would be pointing or placing their hands on their chest. So nilalagay yung kamay dito sa dibdib na senyales na hirapan sila huminga or nahirapan o kumakabog yung dibdib nila. Ngayon sa ikalawang bahagi ng katanungan po kung anong kung kailan karaniwan. So karaniwan nangyayari ito sa unang linggo, pagkatapos mabakunahan karaniwan sa day 2 hanggang day 4. Pero ang pinapaalalahanan ng mga iba't ibang mga eksperto or iba't ibang regulators sa ibang bansa would be until 3 weeks after vaccination. So katulad sa Singapore, ang abiso po sa Singapore ay yung mga nabakunahan ay hindi muna mag-strenuous exercise or yung mabibigat na ehersisyo pagkatapos mabakunahan ng at least 2 linggo. So yun po yung masasabi ko tungkol sa myocarditis. Over. Thank you, Dr. Borlongan. Yung isa pong question, Dr. Ana, is that if the child had primary complex and in treatment, pwede na rin po ba itong i-consider na comorbidity? Dr. Gerard, please. Kapag may primary complex at may treatment na. Yeah, nandun naman sa ating categories, no? Examples of any forms of TB, kasama siya doon sa eligible disease conditions. Okay. May mga questions po dito na tungkol sa school eh. May gagawin po ba tayong pagbabakuna na rin sa mga eskwelahan? Doc Casey, since my child has class on Fridays, when will we know the actual time and schedule of vaccination? Paano daw kung absent siya? Kasi kanina, pag nakita niyo po yung participants natin, may mga bata rin nag-join sa ating town hall. Meron din po ba mangyayaring bakunahan sa eskwelahan? May bagong term na, bakunahan sa eskwelahan. Dr. Casey? For the rollout po sa ating mga pediatric population na 12 to 17 but with comorbidities po, ang i-roll out po natin muna is sa mga hospitals pa lang po, no? So if may with comorbidities kayo, most likely po babakunahan po kayo sa hospitals. And then we are working naman din po with the DepEd and all the SHED and all the educational institutions na if you are absent for the day because of vaccination, that should not be taken against you po. So pwede po tayong mag-arrange sa ating mga teachers, no, na para po tayong mapakunahan. And on that note po, no, if ever naman, then we'll start rolling out po yung vaccination sa general or rest of the pediatric population. Kasama din sa strategy na iniisip ng DOH is to provide the vaccines po doon sa mga schools para mas easier access sa mga students. Pero that is po kung mabigyan tayo ng go signal ng all expert groups natin as well as po ng IATF kung pwede na tayong magsimula po sa rest of the pediatric population. Sa ngayon, hospital muna po tayo. Hospital muna tayo. Is it possible for home visit vaccination katulad ng mga nangyari sa senior citizens? Pwede din kaya yun mangyari doon sa mga batang may comorbidities at sa bahay babakunahan? Yes, ma'am, kasama din yun sa rollout plan later on, no, when we are
fully expanded na yung pagbabakuna natin with the pediatric population with comorbidities. So ang sinasabi ng ating pulisiya ay i-implement natin yung pagbabakuna with the pediatric vaccination with comorbidities in a phased approach po. So nagsisimula tayo ng several hospitals muna, and then tapos selected talaga to, no, para po ma-ready natin sila. We will learn from our experiences dito, ang ano ba yung dapat i-highlight natin, i-emphasize natin, then we'll start capacitating yung mga local governments natin para sila naman din mag roll out, pero sa mga hospitals pa din, and then we'll slowly expand out of the national capital region to other regions, no? So yun po yung roll out plan natin. And then if kaya na po nating i-manage yung mga operational details, together po yung emphasis on the AFI, no? If kaya na nating i-manage with a mobile team na pupunta po sa ating mga bahay-bahay, just like how we did yung sa seniors at saka with comorbidities na bedridden, no? I-roll out din natin na ganun yung pag-roll out natin ng operations later on. Yung timelines lang tinitingnan natin kung kailan po yun i-operationalize. To clear out po, meron kasing isang question for children whose pediatrician are not from the 9 hospitals na nabanggit. Can they go to these hospitals to receive the vaccines? Baka medyo akala nila for pediatricians lang na nag-handle doon eh. Any clarification on this? Okay. Yes, ma'am. So, ang in-emphasize naman natin, ma'am, while the hospitals, yung 9 po na napili ngayon na will start with vaccinating their patients, most likely naman po yung other hospitals when we'll start rolling out to the local government units. No, ang local government units kasi can select din several vaccination sites na hospitals, no, within their locality, ay magsisimula din po. So, para hindi lang din ma-decongest yung 9 or 8 hospitals natin na mag-i-initial rollout ngayong October 15, we recommend po na wait for your hospital, no, kung kailan sila mag-roll out. Kasi most likely mag-roll out din naman yan, no. Ang timelines natin ay magsimula tayo ng October 15 for the 8 hospitals, then thereafter po, a week after, magsisimula na din yung mga local governments, no, and mag-select na din sila ng hospital. So, most likely malapit na din naman yon. So, wag nating i-congest din yung mga hospitals natin na magsisimula ng October. So, I think parang sinagot mo na rin yung question na paano kung ang anak ko, ang pediatrician nasa Makati Med? Kailangan ko ba i-register doon sa 8? So, hindi. Hihintayin muna nila yung pagkakaroon ng vaccination sa Makati Med. Tama ba ako, Dr. Casey? Yes, but ang Makati Med po ay kasama sa October 15. So, okay po siya ma-register. Okay, kasama po ang Makati Med sa first 8 hospitals. Okay. So, paano po kung pag ayaw magpabakuna ng kanilang mga anak? Kailangan na to ng Doc Gerald, anong gagawin natin sa mga batang ayaw magpabakuna? Doc Gabi. Kukurutin ba natin sila? Yes, ma'am. Joke lang po. Yes, ma'am. Doc Ana. Dr. Ana to. Oo, I think magandang maintindihan ng mga magulang na kasama natin sa town hall na ito ngayon, yung proseso ng consent at assent. Kasi po, kahit naman sa adult, di po ba kinuhanan natin ng consent ang bawat binakunahan para alam po natin kung ano yung aasahan sa tinuturok sa atin. Dahil naman itong mga 12 to 17 ay nakakaintindi na, may sarili na rin niyang isip, dapat din naman na respetuhin natin yung desisyon nila just for so long as meron po silang sapat na information para gumawa ng maayos na desisyon. Kung ang concern naman dahil kinakabahan, natatakot sa pagpapaturok, yun naman pwede naman sigurong pag-usapan or magawa ng paraan para mabawasan yung kaba at takot. Usually yun naman ang ating mga concern. Pag naipapaliwanag natin yung tinatawag na benefits ng vaccination, particularly dun sa mga may iba ng underlying na sakit,
madali namang ma-appreciate kung bakit kailangan ito. So I think it's really more of communication. Sana mabigyan natin ng pagkakataon din na magbigay ng maipaliwanag, no, yung ma-share ng bata yung kanyang concern kung bakit niya ayaw. Thank you. At sana matulungan din ng magulang na ma-process yung fear na yon. Just like us, sa umpisa, di ba, halos tayo natatakot yung magpabakuna. Paano po ba, ito Dr. Gabby, I think, sino po ang mananagot kapag may mangyayari sa mga bata? Dr. Gabby. Dr. Barlongan. Opo. So tungkol po sa COVID-19 vaccination program po, meron po kasing indemnity clause po rito. So dahil ang mga bakuna ay under emergency use authorization po, so may immunity from suit and liability po yung mga nagbibigay po ng emergency response stakeholders ng pamahalaan. So kaya nakasulat rin po yan doon sa binibigay na informed consent kasi kasama po yan sa mga binibigay po natin ng consent rin po. Dr. Barlongan, ito po yung isang question. Okay lang po bang magpa-COVID vaccine? Hindi po ba katulad ng ginamit sa dengue? Wala po ba itong side effects? Siyempre ito yung mga fears ng ating parents. Dr. Gabby? Sige po, himay-himayin natin yan, no? So lahat ng food, drugs, medicines, vaccines have side effects, no? So how rare are they are what we are looking at kung ano ba ang benepisyo na makukuha nito. So itong mga COVID-19 vaccines, tulad ng mga lahat ng mga bakuna, not just sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ay dumaan sa matinding proseso ng mga pag-aaral mula sa clinical trial, paghahambing, pagsasala mula sa mga eksperto, sa mga regulator tulad ng Food and Drugs Administration. At even kapag natibigay na ito sa populasyon, may mga surveillance na tinatawag upang siyasatin ang mga naibibigay na bakuna, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So kaya rin po, di ba, nagkakaroon ng mga safety issues or mga naibibigay na mga kakaibang mga side effect na tulad ng mga nabanggit kanina, kasi ito ay dumaan sa pag-aaral pa rin, bagamat ito ay nailalabas na. Pero hindi lang po ito sa bakuna, no? So sa lahat ng mga pagkain, ng mga drugs, medicines, so meron pa ring risk, pero ang titignan natin, ang babalansehin natin, kung ang benepisyo ba nito ay makaka-outweigh doon sa risk, kung mas pipiliin nyo bang ma-hospital dahil sa COVID, dahil hindi kayo nabakunahan, o itong mga benepisyo ng bakuna. Yun lamang po. Said Dr. Barlongan. Thank you very much po. Ito po naman, ito mga parents siguro to, yung isa nagkaroon ng flu vaccine noong August something, tapos nagkaroon ng Prevnar noong August 13. And paano po ba yung, siguro ang tanong na magulang, ano po ba yung time element bago mapabakunahan ng COVID-19? Kung nagpa-flu vaccine or nagkaroon ng Prevnar vaccine din po. Paano po ba to? Sa inyo po ba to, Dr. Ana? Ma'am? Opo. The interval recommended, susundin din po natin yung interval ng adults. 2 linggo po yung ating pagitan na ibibigay para lang hindi magkalituhan kung sakasakalit may susubaybayan na mga effects after vaccination. Okay, tandaan po natin sa ating mga parents, 2 weeks po yung o-observe natin. Ngayon po may mga anak naman po silang may G6PD. Safe po ba ang vaccine na ito para sa kanila? I think, Dr. Gerard, nakalis po ang G6PD sa ating listahan? Yeah, bago siguro si Doc Ana, I think kasama yung G6PD sa listahan natin. Okay, so safe po. Mabuti pong mabigyan natin ng bakuna mga bata. Would you like to add on that, Dr. Ana?
Opo, ang G6PD patients po ay kasama doon po sa tinatawag nating high risk na magkaroon po ng severe COVID, kaya po sila ay recommended na makatanggap ng mga bakunang ito. So I think baka Ma'am Au, yung kailangan nating tignan is when people ask, safe ba ang mga bakunang ito sa mga bata? Ang ating answer dyan ay pag tinitignan po natin yung mga pag-aaral, no, karamihan ng mga nakikita nating epekto ay yung katulad lang dun sa ordinaryong pagbabakuna. Pananakit dun sa pinagturukan, pamamaga, pamumula, konting pananakit ng katawan, lagnat. Yun pong mga sinasabi nilang matitinding epekto tulad ng severe allergies, madalang na makita. And yet, dahil tayo nag-iingat, meron po tayong observation period after vaccination para po pati yun makapture natin kung kailangang mabigyan ng gamot. So yung pinaka-rare na tinatawag na side effect ay yung naipaliwanag din kanina ni Dr. Borlongan, yun pong ating myocarditis. Parang ang rate nun ay less than 100 per population of vaccinees, no? So napakakonti yung nakakakita nun. And so generally, kung yun ang pagsusumahin natin, pwede nating sabihin na kung ikukumpara natin dun sa risk na magkaroon ng COVID at magkaroon ng matinding epekto dahil sa COVID, mas sulit na mabakunahan kaysa magkaroon ng sakit. Dr. Ana. Doc Ana, kasi 4 na beses na binanggit sa questions dito yung asthma. I think we have to assure lang ng parents, pwede bang mabakunahan ng kanilang mga anak kahit ito ay may bronchial asthma or skin asthma? Ang bronchial asthma po ang kasama sa ating listahan. Isa po yan sa risk factors na magkaroon ng matinding COVID pagka ang pasyenteng may asthma ang mahawaan. Kaya po sila ay ina-identify na dapat makatanggap ng vaccines. Yan, sinabi na po ni Dr. Ana na dapat silang mabakunahan. I think this one is for Dr. Borlongan. We understand there is a rare chance of possible myocarditis for kids. We would like to ask if there are special designated hospital or specialists that we can go to if our kids begin to show symptoms of myocarditis after vaccination. Dr. Borlongan, please. So it will depend po, no, sa vaccination site ninyo kung kanino po nila yan i-refer. So yun po yung itanong po ninyo sa inyong magbabakuna sa inyo. Ano po ba ang referral hospital nila para alam rin po at prepared kayo, pati rin po yung vaccination site sa ganitong mga pwedeng mangyari. Over po. Thank you, Doc. Doc Casey, umuulit-uli yung question, kailan kaya mababakunahan yung mas mabababang edad na bata, yung 6 to 11, may approval na daw ba ito? May ganito na bang pangyayari sa ibang parte ng mundo? Doc Casey? I think even sila Doc Gerald will answer this. No? Sa ngayon din kasi wala tayong mga bakuna sa Philippines na may approved na emergency use authorization below 12 years old po. So I think even our mga experts po ay hindi pa ito kinoconsider kasi ang sinasabi naman ng batas natin is pwede lang tayong mag-roll out if may bakuna po na ina-approve na yung FDA para sa age group na ito. So ngayon po 12 to 17 pa lang po yung may mga bakuna tayo na pwedeng i-implement. Gerard? Tama, wala na akong maidadagdag. Sabi ni Dr. Thank you. Ito po medyo na-concern ako dito. My 15-year-old daughter, kasi minsan may mga iba-iba silang questions. Previously had ventricular septal defect and pulmonary artery hypertension. She has been cleared. What are the risks of if she will have the COVID vaccines? So 15 Ma'am Yes, Dr. Ana. Opo. So ito na precisely yung ating sitwasyon na
na binabantayan. So tama yung tanong nitong parent ano ba ang risk na magkaroon siya ng problema pag nabakunahan siya? So I would like to reframe the question. Ano ang risk kung magkaroon siya ng COVID? COVID. Oo, yun ang ating tinatanong sa bawat grupo na ating binabakunahan ngayon. Yung seniors, ano ba ang risk na magkaroon sila ng COVID? Versus ano yung risk na magkaroon sila ng kahit pinaka-rare na side effect ng COVID vaccine. So ganito rin, ano bang risk na magkaroon ng matinding COVID itong ating pasyenteng ito? Medyo mataas kasi meron siyang congenital heart disease kahit na repaired na ang kanyang PFP. Ano naman ang risk na magkaroon siya ng side effect dun sa mga COVID vaccine? Mas mababa, significantly lower. So yun po yung ating pinagtitimbangan ngayon. Pala ako. Meron pong isang tanong dito. I think yung medical certificate. Paano kung anak ko may cerebral palsy? Aninaan ko, paano po siyang kukuha ng medical certificate? Doc Casey, paano po ba? Siguro baka ito'y walang pedya, Doc. Yes, na walang pedya po, no? We already alerted all your city health offices. So if you are in NCR and also as we roll out, na-activate natin yung mga city health offices natin to ensure na may capacity yung local government units to also provide yung medical certificates for our pediatric population po. And if naman po hindi mismo talaga yung city health offices or yung rural health offices or units yung magbibigay, they will link you to a facility po na who will assist you na pwede silang mabigyan. So we are ensuring po na especially yung mga vulnerable populations natin, ay yung mga poor but are really with comorbidities, may cases na nga yan, no, na may cerebral palsy pero walang access sa kanilang own personal doctors, na they will be provided with the services para mabigyan sila ng medical certificate. Okay, so, tatlong questions tungkol sa medical certificate. Will they use the DOH medical certificate? Yung pedya daw ba nila, yun ang dapat gamitin? Ano yung validity ng medical certificate? At saka, ayun, yun yung yun daw bang bata na normal, walang comorbidities, kinakailangan pa ng medical certificate? Tatlo yun daw. Okay, first question po, ang sagot po natin doon is really we encourage that ang gagamitin lang po for uniformity sake na yung DOH na certificates. We heard na some hospitals already provided yung medical certificates na hindi yung ginamit yung DOH, but then ang recommendation ni USEC is we attach also the medical form ng DOH so that we can check, validate which one of the sections na hindi nakalagay. Kasi may sections siya, may diagnosis, tapos may boxes siyang dapat i-tick na baka doon sa usual forms nila wala yung tinitik na boxes. So we encourage na po, kung meron naman yon, this can be presented in the vaccination site na naka-attach yung DOH. And thereafter po, yung mga hindi pa nabigyan, ask for the one na may official po na ni-release ng Department of Health. So yung second question, yung validity, in-emphasize din to ni Doc Ana, and maybe Doc Ana will also give her point na yung validity, hindi natin binibigyan ng validity yung medical certificate because ang sasabihin ng medical certificate is i-certify ng physician mo, yung pediatrician mo, na ito talaga yung comorbidity mo. And based on the listahan ng DOH, pwede po kayong mabakunahan for this round po ng pagbabakuna. So yun po yung purpose ng ating certification. Therefore, hindi po siya kailangan ng validity. And the third question, ma'am, was? Kung wala namang comorbidities, kailangan din ba medical certificate?
for the rollout ng hindi pa walang comorbidities, no, hindi pa po natin yung sasabihin namin ulit, hindi pa po siya na-approve ng IATF, and therefore po yung detailed na items ng guidelines na noon ay hindi pa po natin na layout. Kung most likely po wala naman yan later on, no, but then for now hindi pa po yun nakalaan sa ating mga guidelines. So, ang focus lang muna natin ay children with comorbidities. Doc Ana, yung isang question na lang po na nakita ko dun sa listahan is, what if nagkaroon ng COVID yung anak ko, kailan ko siya pwedeng pabakunahan ng COVID, laban sa COVID? Ang ating general guideline is once gumaling na po yung pasyente, siya po ay fully recovered, pwede na po siyang makatanggap ng vaccine. Ako ata ay nawala. Hello, Ma'am Au, can you hear me? Yes, ma'am. Ngayon po uli. Sorry, parang ako nawala kanina. Ulitin ko lang, just to be sure. Basta po fully recovered na po yung ating pasyente, pwede na po siyang makatanggap ng bakuna. Okay. So, fully recovered na ang ating pasyente. So, although pero marami pong question na nakalista dito, medyo na-hit na rin naman po natin yung mga ideas. Meron po ba kayong last statement sa ating mga panelists? Bigyan po natin ng 1 to 2 minutes bawat isa sa inyo. Let's start with Dr. Gerard. Doc, wala kang sounds? Sabi ko may paganyan ka. Oo. So anyway, kami po sa Department of Health ay nagpapasalamat po sa mga magulang na nandito, sa mga guardian po. Ito po ay nagpapakita lamang po ng inyong suporta ng laban ng ating bansa laban sa COVID-19 po. No? Patuloy lang po tayong mag-gather siguro ng information, especially doon sa mga mga kapitbahay na takot pa rin hanggang ngayon na magpabakuna, no? Siguro ituloy-tuloy lang po ang pagsasaliksik, no? Kung kung kailan po sila pwedeng pumunta na sa vaccination sites, no? At ito pong ating vaccination for pediatric children ay layunin pa rin po ng Department of Health na maprotektahan yung ating mga kabataan laban sa COVID-19. Maraming salamat po. Dr. Annalisa Onglim, ma'am. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo nitong town hall natin at sana nabigyan namin kayo ng impormasyon para kayo ay ma-encourage na bigyan ng pagkakataong mabakunahan ng inyong mga anak na 12 to 17 years old. Kaya po natin pinili yung tinatawag nating population with comorbidities ay dahil mataas ang kanilang risk na magkaroon ng matinding sakit o dili kaya'y madisgrasya dahil sa COVID. Kaya gusto sana nating mabigyan na rin sila ng proteksyon, lalo na't ngayon meron na tayong dumadaming supply ng bakuna. So, ito pong gaganapin natin sa October 15 ay panimula pa lang. Let's expect na magkakaroon pa ng mas malawak na availability para doon sa ating age group na sasakupin na may comorbidities. At sana naman, sa lalong madaling panahon, pati na rin yung ating healthy 12 to 17 ay mabigyan na rin ng pagkakataong mabakunahan. Maraming salamat. Thank you very much, ma'am. Dr. KZ? First and foremost po, maraming salamat sa ating mga parents, guardians, ang ating mga grandparents, at saka yung mga 12 to 17 years old natin na pediatric population na nandito sa meeting na ito, sa town hall na ito. It's very encouraging na marami tayo ngayon, and it shows na marami yung willing to hear and to know kung ano ba yung pamaraan ng Department of Health sa pag-roll out sa pediatric population with comorbidities. Ini-encourage namin na malapit na tayong magbakuna, so we encourage na you prepare yourselves, i-prepare natin yung mga requirements natin for vaccination.
contact your pediatrician, contact your hospitals, no, for more information. And huwag tayong matakot to ask questions, no, and to get the correct information. So the Department of Health is very willing to answer yung mga tanong natin para din, no, mawala yung mga kaba natin, no, ang mga fears at saka mga hesitancy natin sa pagbabakuna. Ang layunin natin is to ensure na mabigyan kayo ng safe but then effective vaccines na sa lahat ng mga 12 to 17 years old ngayon with comorbidities. At sabi nga ni Dr. Ana, no, we hope na mabilis na din yung pag-roll out natin doon sa mga healthy na mga pediatric population. Ito po ay nakadepende din. No? So we encourage yung mga lola nyo, mga lolo nyo na to get vaccinated kasi nakadepende din ito, no, how fast we are vaccinating yung mga vulnerable adult population natin. No? Kasi yun din yung focus natin, no, when they are vaccinated, no, ang mga pediatric population din natin ay ma-ensure na hindi din sila magkaroon ng transmission ng COVID-19 vaccine. So sama-sama tayo dito sa pag-i-implement natin ng vaccination at saka nandito kami if you have questions, if you have concerns, our lines are open, no, our emails, our contact numbers are we have sessions like this where you can voice your concerns. So God bless sa ating lahat. See you on October 15. Thank you, Dr. Casey. Dr. Borlongan. So salamat po. Simula kaninang alas 2 hanggang ngayong alas 4 at nakinig kayong lahat at nagbigay ng 500 questions rin yun, no? So hindi man namin nasagot lahat, pero sana ay yung karamihan ng inyong agam-agam ay aming na-address at makita na sa tamang impormasyon, ito ang magbibigay sa atin ng tamang desisyon. So balikan natin na nakaraang taon, halos 1 milyon at more than 1 million na nagkaka-COVID. Pero nang nakaraang taon, wala kasing bakuna. Ngayon meron na tayong panlaban. So bigyan natin chance ang ating sarili at ang ating bayan na umahon. Yun lamang po. Thank you very much, Dr. Borlongan. Ang ganda ng Tagalog mo, Doc Gabi. Malalim ang mga Tagalog mo. Okay, maraming salamat po kay Dr. Ana Lisa Onglim, kay Dr. Gerard Belimac, Dr. Casey Rosario, and Dr. Gabi Borlongan. Ang dami-dami po namin natutunan at sana lahat ng information na nag-gather natin na nakuha ngayon sa session nito ay maibigay din natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak, sa ating mga apo para ma-well-explain kung ano ba nga ang pagbabakuna para sa mga kabataan. Bago po tayo pumunta sa closing message, hihilingin po namin na sana po ay ma-evaluate nyo ang aming town hall sa pamamagitan ng pag-answer sa ating evaluation. Ito po yung link. Ilalagay din po ito sa chat box. At sana po ay magbigay po kayo sa amin ng feedback kung paano pa namin mas mapapaganda or mas mabibigyan serbisyo ang mga bawat isang Pilipino. Okay, so ilalagay po ito sa chat box. Para naman po sa closing message, Marlon, okay na po tayo. Ibibigay naman po ito ng aming Director 4 ng Health Promotion Bureau at ng Disease Prevention and Control Bureau ng Department of Health. Salubungin po natin ng palakpak si Dr. Beverly Lorenzo. Ma'am, good afternoon.
Bebs, magandang hapon. Good afternoon po. Ah. Good afternoon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-attend ng ating webinar ngayong hapon dahil gusto natin talaga i-make sure na tuloy-tuloy po yung ating pag-inform sa ating lahat, sa magulang, sa mga bata, sa mga doktor, sa mga healthcare workers dito sa bagong expansion ng ating programa. Naka-base po ang lahat ng ating ginagawa sa trust, sa trusting relationship, and that trusting relationship po ay base sa transparency po ng impormasyon na binibigay po namin sa inyo para makapagdesisyon ng tama. So we hope po na after this webinar, tuloy-tuloy po yung engagement natin. Kausapin nyo lang po ang inyong healthcare worker kung meron pong mga problemang hindi po malinaw sa inyo bago po kayo mag-make ng any decision, kung papabakunahan ba yung mga bata or hindi po, or maghintay pa po kayo ng more information. Wala pong walang pressure sa atin kasi gusto natin yung programa natin is safe po, at kusang loob po natin po ina-undertake po yung pagbabakuna. So maraming salamat po. Thank you din po sa lahat po ng ating mga healthcare workers na nandito po, pati mga kasamahan ko po sa DOH Health Promotion Bureau. Nandito lang po kami para magbigay constantly po ng tamang impormasyon sa inyo po at on behalf of the DOH and the DOH Health Promotion Bureau, maraming salamat po for attending today. We will continue to get in touch with you and we hope that through your channels, you can also inform other parents, other guardians, and yung mga bata dito, your other playmates, or mga kabarkada about the benefits and risk also of this vaccination. Thank you po. Thank you very much, Dr. Maraming salamat po, Dr. Beverly Ho. At dito po nagtatapos ang ating maikling programa tungkol sa vaccination ng pediatric vaccination. Hinihiling ko po na sana lahat na nakarinig, spread niyo po yung information na nabigay namin sa inyo at hikayatin natin ang mga magulang, especially those na mayroong comorbidities ang anak, na magpabakuna starting October 15. Muli, ito po si Ms. Aurora Banda Alfonso ng Department of Health. Mag-ingat po tayong lahat. Future lies in our hand to greet tomorrow's dream. With just one voice we raise your name. Oh, hail our dear St. Clare. Inspired by your dreams and aspirations and goals for all humanity. We lift our voices, raise your banner, proclaim your cause on high. For your achievements and goals are a light to our path.
the true ones, those in need of your love.